Hi, Nes. Unang-una talaga si Nes. Wala ka talagang magawa, no? Thank you so much. Ikaw ang unang. Saglit ha, kukuha ko ng papel, maglilista ako. Pa-share ako. Para marami tayong entry. Miss Jen, kagigising lang po yan kagabi. Ikaw nakakarami ka. Pag masyado, kaling kay Mr. Kilay. Napaka-supportive ba? Saglit, kukuha ako ng papel. Wait, share lang. Sige, sige. Thank you. Noong dinamasagan, kalapating nababa ang libag. Tayo ng papel. Wait. Paglilista tayo. Tapos pag na-share, kung may na-invite kayo, sabihin nyo lang. Para may entry ulit. Ganun. Tapos sabihin nyo dun sa na-invite nyo, sabihin yung pangalan nyo para may second entry ulit kayo. More you share, more you have entry to me. Okay? Okay tayo. Hi, Miss Marinel. Thank you so much sa patamsa. Makadalaw ka po. Hindi ka pa ba nag-LS, Miss Marinel? Naming napakabait. Paangat program. Yay! Salamat po sa tamsak. Para saan ang entry, Miss Jen? Entry ko, pag nag 3K na ako, meron akong
Share the blessings. So, more you have invite, more na meron kang entry. Tapos sabihin mo lang sa na-invite mo, sabihin yung pangalan mo para lista ka ulit. Lista kita ulit. Ganun. Tapos, ga-announce ako. Makikita nyo naman pag 3K na ako eh. Basta abot ko lang yung 3K, magpo-post ako na mag-LS na ako nung ano. Yung pa-share ko ng gano'n, blessings. Yun lang. So, maglilista na ako. May entry na, pa-entry na to. Siguro bukas mag-ano ko ulit. LS lang for 1 hour, gano'n, para makaipon ako ng mga entry. Diba? Okay, Miss Jen. Wait, tutusok ko iba. Thank you. Hello, Miss Aisa. Thank you so much po sa pansak. Saglit pa maglilista ako. Miss Marinel, Les, Aisa. Yan. Basta ganun lang yung ano natin. Everyday na siguro ako magpapa-entry. Kuya Dapon. Hi, Jan. Mag-ano lang ako, share lang ako, tapos maglilista na ako. Nakatulog ka kagabi kay Mr. Kilay? Sino po? Ako ba? Day off ko kahapon, kaya hindi ako nakapunta kay kuya. Anong meron? Pa-entry tol, pa-entry. Hello, Simple Beauty. Mega shoutout po. Yan, meron ka ng jacket. May entry ako, pa-entry ako para sa akin 3K subscriber. Tapos, ano, saglit, naghahang yung phone ko. Pag 3K na po ako, mag-a-announce po ako para makashare ako ng blessings. Yan. Pang 3K lang naman. Diba? Bili na ng bago. Always welcome po, Simple Beauty. Bili na ng bago, ano tol? Ang ingay mo dyan, ang ingay mo. Saglit. Ipipin ko lang yung premiere ko. Tapos maglilista na ako. May bago akong ano. May bago akong upload. Baka naman. Saglit ha. Sakit ulo ko. Bakit? Bakit masakit ulo mo? Nararamdamang sakit. Ba't ako wala?
Ba? Ulit yung mga matitibay. Walang sakit na nararamdaman. Hello, Mariela Mercado. May shoutout po sa'yo. Thank you so much. Pa-share po ng ating live. More you share, tapos more you have entry. Ang ano lang po is, pang 3K, then mabibigay po ako ng blessings yan. Share lang. Share lang natin. Pag naka-3 na ako, ipopost ko po, then magla-live po tayo. Tapos, sa entry na to, gagawin ko, dito ako bubunot ng mga mananalo. Yun. Yun na yun. Ayun na, naghang ng phone ko. Siya nga. Dan Tamsak kasama Kalembang. Hello, ikaw ako. Salamat po. Bakas lang po saglit. May premiere po kung ibababa. Mag-ano ka po, magbakas ka doon para po mabalikan kita. Ikaw ako. Thank you so much. Thank you so much. Ipipin ko yung bago kong upload. Dalawa yan eh. Makikita nyo, dalawahin nyo na lang. Saglit lang kasi maglilista na ako yung ano nyo. Baka hindi ako makahabol. Uy! Salamat aking brother, Mr. Design Dikila. Yan ang aking brother. Thank you sa palipad. Thank you so much. Nes. Si Nes yung una ko kaninang bisita. Saglit. Nes Vergara. Nes, kung may invite ka, sabihin yung nag-invite para meron ka ulit entry. Ayan, nakasulat ka na. Oy, ang aking mga kapatid. Thank you naman sa mga palipad. I love you all. Sakripisyo. Tapos si Miss Marinel. Nagpapaangat. Kuya, may premiere ka? Baba mo na. Hello, sugo tayo. Tino naman. Hello. Ano ba yan? Kuya, sa'yo ba yung mga yan? Sugo. Bagong sahod, Mr. Kila. Hindi po nga masahod yun. Basta gusto ko lang for 3K. Yan. Kahit konti lang. Sponsor natin yan si Mr. Design Dikilay para sa mga banana. Siya ang ating sponsor. Hello, sugo tayo. Why na? Well, maliit na bagay. Thank you so much po. Sugo tayo. Si Aiza Perez Vlog. Aiza Perez Vlog. Saglit You know, sino yan? Invite mo yan, tol. Sugo tayo. Yan, sino pa? Sino pa kaya? Kung aking brother mayroon entry. Mr. Design. Mr. Kuya na lang. Tapos yung kapatid ko, may entry ka na rin. Malay mo, tol. Ikaw manalo dito. Alagad ni Miss Mercado, Dan Dikit, Kalembang po. Hello Alagad, Miss Mercado. Mega shoutout po sa'yo. Thank you so much po sa tamsak. Yung nakapin po, baka naman. May premiere. Ayaw maglagay po ng rocket. Yan, meron ka na Alagad. Mr. Kilay here. Antino. Ikaw yan, kuya? Mr. Kilay here. Dan na, nakapin. Thank you, Alagad na Mercado. Lista kita. Ano? Ayun ba yung mo?
Ayun oh, ang daming pa-entry ni Kuya. Bakit ang daming pa-entry ha, Kuya? Design. Maraming alagad. 200 na alay. Kaya nga. Ang dami. Siya naman nanalo niyan. Oh, Victoria tayo, Mr. Killer. Oh my God. Alagad. Hindi, pag siya nanalo, sponsor din niya yan sa inyo. Mr. Killer here. Ang dami niyang pa-entry. Hindi ko ililista lahat yan. Adaya, ano, porque ano, no? Pa-share ako, pa-share. Para ano. Nox, dami ah. Si Kuya marami alagad tol. Marami siyang mga ano kasi. Dandikit Kalembang po. Hi Vanessa Vergara. Mega shoutout po sa'yo. Yan, salamat po. Yung po sa nakapin, magbakas lang po kayo para po babalikan ko po kayo. Ma'am Vanessa Vergara, mega shoutout. Yun. Dilista ko na po kayo. Meron na po kayong entry for me. For my 3K subscriber, I share lang. May share lang ako. Pag 3K na po ako, i-announce, makikita nyo naman na yun na, dun tayo magbubunutan sa aking mga pa-entry. Mga pa-entry niya yan. Everyday na akong mag-LS para dito ako bubunot sa inyong ay sa mananalo yun. Everyday na nandyan kayo sa aking live, meron pa kayong entry, diba? More na uma-attend kayo, marami kayong entry, o diba? Vanessa Vergara, Dan sa nakapin, thank you so much po, ma'am. Nakalista na po kayo. Pa-share po tayo para po marami kayong entry. Sabihin nyo lang na invite nyo siya. Yan. Para ilista ko ulit kayo. Meron kayo ulit entry. Miss Vergara, meron ka na pong ano, entry. Josa Pantasya Tamsak here po bago matulog po. Yan, nandyan si Josa. Thank you, Josa. I love you. Meron ka na ring entry for me. Sige, tulog ka na. Alam kong pagod ka kagabi. Alam kong pagod ka talaga. Pero kung gusto mong i-share pa to, pwede naman. Baka naman. Yan, may entry ka na, Josa. For my 3K subscriber, I share my blessing sa Kalam. Dan full pack po. Hello sa Kalam, mega shoutout sa'yo. Yan, meron ka ng jacket. Pa-entry ko po lahat ng Diyos ako. Sige, walang problema. Kagaya mo talaga si Kuya. Lahat ng ano niya, ilagad niya. Pinunta na niya sa akin. Di ko lista lahat. Bahala kayo dyan. Dan sa nakapin. Thank you sa Kalam. Thank you so much. Kaya nga nandito kasi na-share na eh. Okay, thank you. Butek Kleng. Butek Kleng. Wait po. Opo, okay. Thank you, Josa. Thank you. Yan, everyday ako mag-LS for 1 hour. Tapos, more na nandyan kayo sa live ko, more na meron kayong entry sa akin everyday. Until makuha natin yung aking 3K. Yay! Konti na lang. Konting push na lang naman. Kaya, sige. Push natin yan. Ang mga mapapanalunan is WH, Low, Gcash, at ano pa? Ano pa yun?
Load, Gcash, WH, banana. Yan. Ang banana na sponsor natin is si Mr. Design Dikila, yung aking brother from Saudi. Kailan nga, parapol? Pag po naka 3K na ako, mag-a-announce naman po ako. Tapos makikita nyo naman pag talagang dinikitan nyo ako, manonotify naman kayo, di ba? So, kailangan nyo akong i-notify para updated kayo sa aking 3K. Then, I share the blessings na. Doon na tayo bubunot ng inyong mga entry. More na sinishare nyo to. Tapos, sabihin nyo lang, invite nyo sila. Meron ulit kayong entry, okay? Hello, cute baby. Mega shoutout sa'yo. Yan, meron ka ng jacket. Dan tamsak po, kasama kalimbang. Thank you. Magbakas lang po sa nakapin para po mabalikan ko kayo. Thank you po, cute baby. Thank you. Di ko alam yun ah. Sponsor ako. Ayos tong entry na to. Yan po yung aking manager. Si Batik Kuling. Wala po siyang alam na ginawa ko siyang sponsor ng banana. Ang mapapalalunan niyo na banana is 10 to 15. Yan. Siya ang magbibigay sa inyo, kaya dikitan nyo. Ibaba mo na, Batik Kuling yung bahay mo. Kuya ko po yan, kuya ko. From Saudi. Cute baby, nakalista ka na cute. Baka pwede mo akong i-share, cute baby, para marami kang entry for me. Diba? Thank you, baby. May baby na tuloy ako. Hi, Ella Mercado. Mega shoutout sa'yo. Thank you sa yung patamsak. Thank you, thank you. Sino nag-invite sa'yo? Yan, may entry ka na rin sa akin. Pa-share tayo, pa-share para marami kayong entry. Sabihin nyo na invite nyo siya. Tapos, meron kayo ulit entry sa akin, ha? Ang entry na to for my 3K subscriber. Then, I share lang naman. Mga ganun. Ang mapapalanunan nyo is WH, Gcash, Load, tsaka Banana. Yan. Kailangan yung dikitan si Mr. Design Dikila, yung aking brother, kasi siya yung ating sponsor. Hello, Marley, Asil, Dek, ano ba? Marley na lang. Hindi ko mabigkas ang ipilido, sorry. Hello, Marley. Lilista na kita, Marley, ha? Thank you so much. Huwag kalimutan ng nakapin. Magbakas lang para mabalikan ko kayo. Kasi, hindi ko kayo mababalikan pag di kayo nagbukas sa akin. Hindi ko alam yung ano nyo, ha? Inyong main. Thank you. Yan si Josa. Josa Mystica. Josa Mystica. Nililista ko na kayo ha. Huwag kayong mag-alala. Naglilista ako ha. Basta sabihin nyo kung invite nyo siya para may entry kayo ulit sa akin. Muslim yan. Apelido kaya ni Josa. Huwag ka ano dyan. Hello, Jetro Jet. Yan, Jetro Jet. May ka-shoutout po sa'yo. Tamsak kasama na kalembang po. Thank you so much. Dan sa nakapin, thank you so much. Meron ka ng jacket, Jetro Jet. Thank you so much. Yan, may entry ka na rin sa akin. Baka pwede mo akong i-share para more na may entry ka sa akin. Ayan, ipipin ko yung binaba ni Batik Kuling. Dikitan nyo po siya. Dikitan nyo siya kasi siya yung aking brother. Aking brother na sponsor natin sa banana. 10 to 15 ang mapapalalunan nyo na banana. Agad-agad. Agad-agad yan. Huwag kayong mag-alala. Agad-agad talaga yan. Sino pa yun? Jetro. Jetro Jet. Yan, yung nakapin. Yan ang dikitan nyo ha. Jetro. Pati mga alagad ba? Sige, pwede. Tamsak nyo lahat. Basta sabihin, nililista ko. Pwede. Mga alagad nyo, pwede. Basta kilala nyo yung alagad nyo, pwede. Diyos ng hangin. Pwede po, pwede. Pwede alagad. Itamsak nyo ng lahat. Pwede alagad, pwede kabit, pwede ever.
Oh, Marley, may alagad ka pa, marami pa. Sige, ilagay mo ng lahat. Di ko nalalagyan ng mga jacket yung ibang ano mo, Diyosa. Diyosa ni Apoy, ng Apoy. Yan. Batik ko lang, sige, Marley. Asil deck. Hindi ko mabagkas. Pasok mo lahat. O, sabi ni Batik ko lang. Opo, pwede, pasok niyo lahat. Para ano, para i-share nyo na rin kasi ako. Yung mga alagad yung pinapasok nyo lahat ha. I-share nyo na rin para meron tayong bago. Diba? Para more na matapos natin yung 3K. O, diba? Para makapag, ano na tayo, makapag-share na tayo ng ating mapapanalunan. O, diba? Ano yun? Apoy. Diyosa ng lupa. Marley B. Vlog. Marley B. Vlog. Si Marley pa rin yan. Okay? Lilista ko na yan. Pinasok na ni Diyosa lahat ng alagad. Diyosa ng lupa. Diyosa ng hangin. Di ko pa nalista yung Marley B. Vlog. Marley B. Vlog. Marley B. Vlog. Yan. Ano pa yun? Diyosa ng lupa. Okay na yan ah. Tubig. Saglit. Meron pa yung kay Marley. Mafe. Mafe 1961. Hello Mafe. Hello Mafe. Thank you so much. Yan. May jacket ka na po. Thank you so much sa yung katamsak. Magbakas ka lang po yung nakapin. Dikitan mo po yan. Diyan po yung sponsor natin sa banana. At saka, magbakas ka sa aking premiere para mabalikan po kita sa aking name. At mayroon ka na rin pa-entry sa akin. Bago ka po ba dito? Mafe 1962. Mafe 1962. Yan. Meron ka ng ano, meron ka ng entry. Diyosa ng tubig. Ariel Soriano TV, mega shoutout po sa'yo. Yan, meron ka na pong jacket. Thank you so much po sa inyong patamsak. Meron na po kayong entry ha. Nagsusulat ako. Pasensya na pag di ko kayo nabasa lahat. Sa inyong mga tinatype. Nagsusulat ako. Ang bilis po kasi. Marley C. Vlog, nasulat ko na. Diyosa ng kilay. Aba, may kilay ka na ngayon ha. Marley D. Vlog, okay na yan. Dan po sa nakapin. Thank you so much. Mafe 1962, mega shoutout sa'yo. Pwede mo akong i-share. Tapos sabihin mo lang na invite mo siya. Meron ka ulit entry sa akin. Ang entry na to para to sa aking 3K subscriber at mag-share tayo ng ating blessings. Yun lang. Ang mapapanalunan nyo is low, Gcash, WH, banana. Kailangan nyo dikitan ng nakapin kasi ang brother ko ang magbibigay sa inyo ng banana. Okay? Nes. Thank you so much, Nes. Invite ka ni Nes. Okay? Invite ka ni Nes. Nes na lang ilalagay ko, no? Pero nakalista na yung, Mafe. Nakalista ka na. Marley D. Vlog. Okay, nalista ko na yan. Diyosa ng kilay, Diyosa ng YouTube. Diyosa ng kilay. Marley, ilan yung ano mo? Ilan yung alagad mo? Diyosa ng YouTube. Mafe 1962, pwede mo i-entry lahat yung may alagad ka dyan, pwede. Ililista ko lahat. Sige, pwede yan. Yung Marley host dyan, di vlog, Marley to Marley Zayan. Okay. Sige po. Diyosa ng... Ba yung mga Diyosa nito? Mayroon... Bad yung isa mo Diyosa. Diyosa. Bad yun. Naisip mo yan. Di na lang puwet. Marley E. Vlog. Marley E. Vlog. Marley E. Vlog.
Diyosa ng liwanag. May hotdog pa talaga siya. Itlog hotdog dan full pack Ness. Itlog hotdog, mega shoutout sa'yo. Yan, kay Ness ka rin. Thank you. Meron ka ng entry for me at saka kay Ness na naman. Diyosa ng liwanag. Diyosa ng liwanag. Okay, nakakalahating oras na tayo. Hindi ko na mamalayan. Itlog hotdog. Meron ka ng jacket, right? Yan. Meron ka na. Salamat po. Always welcome, itlog hotdog. Meron ka ng entry, ha? Pwede mo pa akong i-share. Tapos, sabihin mo kung invite mo sila para may entry ka ulit. Ang entry na to is para sa aking 3K subscriber para mag-share lang ako kahit ko konti na makakayanan ng aking alam niyo na. Yan, Marley F. Vlog. May pa-yuda ata si host. Ano po, pag po 3K na ako, Ariel Soriano TV, pinupush ko lang po yung 3K, then mag-share po ang aking konting ano lang, ayuda lang. Mapapanalunan is load, Gcash, WH, at saka banana. Kailangan nyo nakapin is madikitan nyo kasi ang sponsor natin sa ating banana is si Mr. Design Dikilay, ang aking brother. Yan, nasa Saudi siya. Kailangan nyo siyang dikitan kasi siya ang magbibigay sa inyo na banana. Janela Mercado, mega shoutout sa'yo. From Ness, okay, meron ka na rin. But, madami kay Ness, ha. Thank you, Ness. Meron ka ng jacket. Ilita rin kita, okay? Pwede nyong ilagay lahat ng alagad nyo. Basta, Marley, ano ba yun? Giblan. Basta, kaya nyong ilagay lahat. Yan, Ness. Basta, Ness, nalagay lang Ness, ha, pag invite ni Ness. Janila Mercado. Yan, binibigyan ko naman kayo ng jacket nyo. Pwede rin kayong magdikitan, ha. Hindi ko na mababasa masyado yung mga nyo, kasi nagsusulat ako. Janila, yan, meron ka ng entry, Diyosa ng Kadiliman. Les Life Channel, Tamsak, thank you so much. Meron ka na pong jacket. Saglit, ha. Yan, more na mag-invite kayo, sabihin nyo lang na invite nyo siya para may entry kayo ulit. Kadiliman. Kasi naglilista ako, ha. Less Life. Less Life, parang bago ka po sa akin. Thank you po. Or, dati na po. Less Life, yan. Nakalista ka na, Less Life. Saglit. Meron akong hindi pa najajakitan. Prince Ring 3. Yan, Tamsak Dan host, Papa Poy Poy. Yoy, thank you so much, Papa Poy Poy. Andiyan na naman si Papa Poy Poy. Thank you so much, Papa Poy Poy. Alas Channel. Ano ba to? Edward? Wow! Ariel! Thank you, Ariel. Ariel Soriano TV. Yan, ang ating super sticker. Thank you po. Thank you po sa blessings. Thank you so much. Yan. Meron ka ulit sa aking entry, Mr. Soriano. Dahil sa iyong pakulay for me. Yan, thank you sa inyong pakulay for me, ha. Yan, meron ka ulit. Jen, patamsak. Papa Poy Poy yan. Opo, kuya. Thank you, Papa Poy Poy. Thank you so much po. Yan, nakalista na rin si Papa Poy Poy. Lilista ko rin si Papa Poy Poy kahit napakayaman na. Joke. Papa Poy Poy, ang aking... Doon po ako nag-member kay Papa Poy Poy. Mag-member po kayo doon dahil napaka-supportive doon. Pag nakikita niya kayo nagla-live or meron kayong premiere,
pinapatamsakan po niya agad. Kaya ano pang ginagawa niya, pumunta na kayo kay Papa Poy Poy. Lagi po siyang nag-LS. Meron po siyang paangat program. Kaya ano pang ginagawa niyo, let's go there and to member, go member there, member. Hindi kayo hindi kayo talaga mag-ano doon. Kasi napakabait niya at napaka-supportive niya sa ating mga small YouTuber. Yan. Diyosa ng Teknolohiya. Yan. Thank you so much, Jonah Dilinco channel. Itlog ni Nessa. Hello po, Pulpak. Yan. Thank you so much po sa iyo. From Ness. Thank you. Thank you so much. Meron ka na pong jacket. Meron ka na rin pong entry for me. Pwede niyong ipasok lahat ng inyong mga alagad. Masipag akong magsulat, pero pag hindi ko nasulat, ang inyong lahat na alagad, sorry, ang bilis po kasi natin. Yan, Diyosa ng Hayop, Teknolohiya. Si Diyosa, thank you so much yung lahat na pinapasok, patamsa. Lahat po yan is nililista ko. Thank you. Yan si Diyosa, lagi po yung nagla-live at pumunta kayo dyan kasi nakakatuwa ang kanyang live. Grabe. Uutot na lang talaga kayo sa mga pinagsasabi niya, teknolohiya. Uutot na lang kayo, may iyak kayo sa kakatawa. Yan. Ako Pangs TV. Ano? Ako Pangs Vlog. Hello, Ako Pangs Vlog. Harang host, thank you sa paharang. Yan, Yahoo! Yan, nakalista ka na. Dansa Nakapin, thank you. Aiza Perez Vlog, meron ka na pong entry sa akin, madam. Thank you so much. Ako Pangs Vlog, yan, ililista na po kita. Thank you. Yung nakapin, huwag niyong kalimutang dikitan at magbakas, lalo na sa ating sponsor ng banana. Kasi siya ang magbibigay sa inyo ng banana pag tayo ay nag-share na ng blessings. Kasi pag hindi nyo siya nadikitan, wala. O, kidlat, tapos na yan. Kidlat. Tapos na yan kanina, kidlat. Nasulat ko na, Diyosa. O, patulong ako. Road to 1K. Maraming salamat po. Okay, sige. Road to 1K. Ako pa. Road to 1K. Okay, ililista ko na to. Papasok ko na tong isa ko. Ako Pangs Vlog. Nanonood na ako, ha. Yan. Dikitan mo rin yung nakapin. Sige, dikitan mo. May didikit sa'yo dyan. Ilan pa ba to? 50 pa eh. Kuya, kaya mo ba yan? And then yung kuya ko, marami siyang mga alagad. So, kasi ako konti lang. Baka hindi mo pa dikit sila Marvelous Vlog, yan. Okay na, nadikit ko na sa'yo ha. Nadikit ko na yung isa ko. Pangalan mo? Pangalan nito, Ako Pangs Vlog. Ako Pangs Vlog, yan. Sige, diyan ka lang. Ibaba mo yung mo. Dikitan mo yung mga nandyan. Pwede kayong magbaba ng mga nyo para tulungan natin si Ako Pangs Vlog, road to 1K. Baka naman, kuya, pwede mo nang yan. Tamsak po. Diyosa ng TikTok 25. Yan. Diyosa, magbaba ka ng bahay mo. Merong bago, oh. Daw? Road to 1K. Baka naman dyan. Pag-graduate na natin, oh. Dikitan mo yan si, Diyosa. Si Marvelous. Ibababa ko yung kanyang bahay, ha. Dikitan mo siya. Tapos, magbaba ka ulit. Ako Pangs Vlog. Baka mapag-graduate ka dito. Gagawin natin ang lahat para naman. Ness Vergara, Ako Pangs Vlog, Dan Full Pack. Oh, nadikitan ka na ni Ness. Thank you so much, Ness, sa yung pag-full pack kay Ako Pangs Vlog. Ako Pangs Vlog, magbaba ka ulit para madikitan ka nila. Mark Tolentino, mega shoutout. Tamsak host, thank you so much. Thank you. Baka naman pwede nyo akong i-share pa para meron kayong entry. Pag-invite nyo sila, sabihin nyo lang na invite nyo para meron kayo ulit
another entry for me, okay? Mark Tolentino, nakaano ka na po, meron ka na pong entry sa akin. Ang entry na to para sa aking 3K subscriber, i-share ko lang po yung konting makakayanan ko at ganun din, kasama ang kuya ko kasi siya ang magbibigay sa inyo ng banana. Siya po is si Mr. Design Dikilay na nasa Saudi. Kailangan nyo siyang dikitan kasi siya ang magbibigay ng banana. Paulit-ulit ako. Yan, para alam nyo lang. Updated lang ako. Kasi pag hindi ka updated, naku, baka mapag-iwanan tayo niyan. Yan, Mark Tolentino, you have entered already. Thank you so much. Tamsak po, 27 Diyosa, kasama ng main doon na po lahat na invite ko ni Nes Vergara, host, dikit na buong buhay ko. Naku. Thank you, Diyosa. Yan, ano ba yun? Pagpawisan tuloy yung ilo. Marvelous, magbaba ka ng bahay mo. Dikitan mo kasi ako pang vlog. Baka naman. Ako pang, nandyan ka pa? Nandyan ka pa ba? Jendy, vlog, Tamsak Dan, Premier, maraming salamat sa pagtulong for 1K. Maraming salamat. Yan, nagbaba si ako pang vlog. Ano, Diyosa, baka naman. Tulungan mo naman ako. Road to 1K siya. 50 plus na lang naman. Baka kaya natin, no? Diba? Baka malagdagan natin ng 20, o, diba? Malapit na siyang matapos. All you're welcome, ako pang vlog. Marvelous! Oh my God! Thank you so much! Sa inyong mga pakulay. Sige, bawi ako pag may na. Diyosa, 25 yan, diba? O, yan ako pang vlog. Kailangan dikitan mo sa Marvelous. Kasi bibigyan ka na niya, 25 yung alagad niyan eh. Tapos si kuya, yata, 25 rin. O, di ba? Tapos na ang ating problema. 21 lang daw, dinagdagan mo kasi, Nes. I love you, Dan Tamsak, Aiza. Okay, invite ka ni Aiza. I love you. Thank you, I love you. I love you. Dikitan mo yung nakapin, tsaka pakidikitan naman si ako pang vlog. Road to 1K siya, baka makaya natin, di ba? Akalain yun, malay nyo, makagraduate siya. First time ko makapag-grad dito sa aking channel. Yun, ako pang vlog is the first. Diba? I love you. Okay, may entry ka na. From Aiza. Okay, meron ulit, si Aiza. Aiza lang, ano ba yun, Aiza? Batik ko lang, Tamsak Dan at Barang Dikit, patulong, road to 1K. Maraming salamat po. Yan, batik ko lang. Yan, brother ko, alagad niya yan. Yan, nagbaba ulit si Ako Pang's Vlog, road to 1K. Pang X Vlog, dikitan, dalawa na. Si Mr. Kilay at Marvelous Vlog. Maraming mga banana yan. Yan, maraming banana yan. Type kanda ka para maibaba ni Nightbot ang inyong bahay. Yan. I-type nyo lang ang ganda ka. Ang ganda ko. Thank you, aking manager, ang aking brother. Mr. Kilaynes, Vergara, Aiza Beres, and Merly too. Yes, A to Z. Yan, thank you. Ganda ka. Yan, binaba ni Nightbot ang bahay ni Mr. Design. Ganda ka, Dan Dikit. Batik ko lang, ganda ka. Diba? Ganda ka. Kay kay Marvelous naman, ano ba yun sa'yo? Ano ba yun sasabihin pag nandun kami? Binababa rin ni Nightbot. Baba nyo, bahay nyo, guys. Yan, sabi ni Ako Pang's Vlog, baba nyo bahay. Marley I Vlog, yan. Hello, Marley. Yan, ni Nightbot. Ayan ang dikitan mo, Ako Pang's Vlog. Ayan po yung mga bahay nila. Thank you. Sino pa yon? Marley I Vlog. Marley. Ay. Vlog. Nes Vergara, wala pa. Hi, Nes.
Marley I Vlog. Silip na po ako, host. Okay, sleep na. Okay, thank you, Josa. Love you. Thank you. Sleep well. I-sleep na si Marvelous. So, kailangan mo lang magbakas dyan. Ako pang vlog. Kay Marvelous. Yan. Nag-ano rin yan. Nag-LS siya. Okay? Diyosa gising. Diyosa gising. Kanina ka pa natutulog, Diyosa. Hindi, pinasok nga niya lahat ng alagad niya, Nes. Para lahat daw may entry. Marley I Vlog, okay. Another tamsakdan host. Thank you, Pangs Vlog. Okay, ililista ko rin yan. Pangs Vlog. Yan, may entry. Marami-rami to ah. Pero lalagay ko to sa box. Pag, final na natin. Pag final, raffle na tayo, okay? Kailangan mapag-graduate nyo rin ako para masimulan na natin yung pag-share ng blessings. Kaya more share nyo ako para nang sa ganon, na natin to entry na to. Pa-entry po, Mark. Okay, Sophia. Tama ba yung pag-pronounce ko, madam? Sophia Amara. Yan, meron ka ng entry for me. Pa-share naman po. Baka meron pa kayong mga alagad. Pwede nyo ipasok lahat yan. Ililista ko. Amara, okay na po. From, sino yung nag-ano sa'yo? Amara. Mark? Sino yung Mark? May Mark ba ako na bisita, Nes? Kanina mo pa sinasabing matulog eh. Yung pinasok niya nga lahat yung niya, Nes. Yung pangalan nun? Alagad niya. Pa-health road to 1K yan. Sophia Amara? Si ako Pangs Vlog, nagbaba ng bahay. Baka hindi niyo pa po dikit. Pwede niyo pong dikitan at magbakas lang po kayo. Ay, nandiyan naman po siya. Babalik po siya sa inyo agad. Thank you po, Sophia Amara. Thank you. Yan, nandiyan pa rin sa aking sines. I-type nyo lang po ang ganda ka. Bababa po ni Nightbot ang inyong bahay. Batik LS1. Oh, diba? Ang bait ni Nightbot sa akin today. Yung nakapin, huwag kalimutan na sa kanyan. Baka naman. Dahil lang dyan ang ating sponsor ng banana, si Mr. Design Dikilay, ang aking brother. At saka kung may mananalo dito sa nandito sa Hong Kong, pwede ring load ng Hong Kong. Adeline Perez Vlog, tamsakdan. Hello, Adeline. Adeline, pinay po kita. Hindi ko po nakita yung... Hindi ko na basta pinay po kita, okay? Tapos isusunod ko na sila, Nes. Yan, may entry ka na sa akin, Adeline Perez. Pwede mo kong i-share or pwede mong ipasok lahat ng yung alagad para Nightbot. Wait, baka maputol ako. Nagre-reconnect eh. Baka nalolobat na. Yan, okay na. Adeline Ferres, yan. Meron ka ng Aiza, ito na naman ma? Alagad mo? Okay, Aiza. Basta Aiza na lang nilagay ko, no? Nakaano ka na rin? 4 na ba? Naka-4 ka na rin More share. Dali. Malapit na tayo mag-end. 1 hour lang ako, ha? Tapos bukas ulit. See you bukas. More na nandito kayo lagi pag LS ko. Ibang entry na naman yun. Para more na ma-win. More winner kayo, di ba? Nabubulol ako. Hilatang bulol, di ba?
Bukas balik kayo Emeline! Sino yan? Saglit nawawala. Pangs vlog. Batik ko lang tamsakdan. Bagong dikit. Kuya ko yan. Ano, Pangs vlog. Sige, magbakas ka lang. Emeline Respi. Emslin Respi. Emslin Respi. Yan, meron ka ng entry, madam. May jacket ka na, so lagi ka na pala dito sa akin. Thank you. Pa-share naman po ako para marami kayong entry sa akin. Emslin. Yan, Emslin. Nakaano ka na. Meron ka ng meron ka ng entry. Ako pangs vlog. Yan, nagbaba na naman siya ng niya. Road to 1K. Road to 1K na siya. Family. Hello, hindi ko ng jacket. Family matters. Family. Hindi ako makabigay na ng ng jacket. Bakit? Matters, yan, meron ka ng entry for me. Family matters. Hindi ako makabigay ng jacket, guys. Sorry. Hindi ko alam kung bakit. Walang forever, tamsak digin for Aiza. Walang forever. Walang forever. Yan, nakalista na. Aiza ka rin, yan. Basta na lang ko, sinusulat ko, ha. I-type nyo lang ang ganda ka. Ibababa na, butang yung bahay, okay? Ano yun? Sino pa yun? Delski Fashion. Tamsakdan. Thank you so much. Lista ko na po kayo. Lista ko na kayo, ha? Delski Fashion. Yan. Delski Fashion. Yan. Ayan na si Cisco. Oo nga. Vergara. Hello, Vergara. Welcome. Welcome to me, Vergara Vangeline. Thank you sa inyo. Yan, nakalista ka na. Meron ka ng entry for me. Yan si Nes, nakarami na rin. Delski, meron ka na pong entry sa akin. Thank you so much. Yan, kailangan yung dikitan, yung nakapin, kailangan yung pong puntahan. May premiere po ako. Baka naman, makalimutan nyo. Aski Lab. Aski ba yun? Tamsakdan, thank you so much. Lilista na po kita. Yan, more po nag-share kayo sa akin. Tapos, sabihin nyo na invite nyo. More na may entry kayo sa akin.
Ang entry na to is for my 3K subscriber. Pag 3K na po tayo, mag-share po ako ng dapat kong i-share kahit konti lang. Kaya kailangan yung dikitan yung nakapin kasi siya yung magbibigay sa atin ng banana. Ang aking kuya na si Mr. Design Dikilay yan. Ang mapapanalunan po natin is WH, banana, Gcash, load. Kung nandito kayo sa Hong Kong, pwede yung load ng Hong Kong. Kung nasa Pinas kayo, pwedeng Gcash. At kung gusto nyo ng load, is pwede naman. Diba? Kaya ano pang ginagawa nyo? Kailangan na natin mapag-grad ang ating host ng 3K para ang entry nyo is mabunot na natin. Pwede nyong ilagay lahat ng inyong mga alagad para mailista natin. Okay? Ice Kilab, nalista lang po kita. Tama ba yung mag-pronounce ko? Thank you so much. May premiere ako. Baka naman. Huwag niyong kalimutan, okay? Huwag niyong kalimutan. I-type niyo lang ang ganda ko. Ibababa ni Nightbot ang inyong bahay. Yan. Kagagawan niya ng aking manager. Ganda ko. Adeline Perez Vlogs, dance share sa community host. Yan. Thank you. Adeline, hintayin natin. May pumunta sa iyong invite, di ba? Para mailista rin ulit kita. Sabihin mo lang kung invite mo yon, kilala mo yon, di ba? Para mailista ulit kita. Yan. Marami na tayong mga nasulat. Marami na tayong nasulat. Pwede niyong ipasok lahat ng inyong alagad. Don't worry. Ililist ako. Huwag lang mabilis. Hindi ko makita. Ako si Pangs Vlog. Nandyan pa rin si ako Pangs Vlog. Yan, ang ating road to 1K. Baka naman. Pag hindi natin napag-grad, okay lang naman. At least nakatulong tayo sa kanya. Vergara, Evangeline Dan sa'yo. Yan. Pwede kayo magdigitan dyan. Si Shasha Cruz. Palista po. Entry lang, Shasha. Entry lang to for aking, 3K. Ililista kita. Tapos, pag 3K na po tayo, ang host natin, saka po natin bubunitin ang itong entry nyo sa akin. Kaya kailangan mapag-grad rin ng host para naman mabunot na natin ang inyong mga entry. I-type nyo lang ang ganda ko, ibababa ni Nightbot ang inyong bahay. At kaya hindi kita niya nakapin dahil siya yung ating sponsor dyan sa ating banana. Ang aking brother sa si Mr. Design Dikilay. Host, pasugod ang LS ng kapatid ko, may tuwad. May tuwad ba? Saglit. Lista ko lang si Ibaba mo kaya. Asan ba? Baba mo hanggat nandiyan si the brother. Yan, pwede rin kayo magdikitan ha. Yan, meron ka na, Shasha. Narista na kita, Shasha. Meron ka na po. Thank you. Adeline. Marcy. Ibaba mo si Ayun na ba yun? Di ba hindi ako pwede kasi nakaano ko. Naka-ano ko, di ba? Naka-live din ako. Naka-live din siya. Diba? Ganun yun. Parang ganun. Sige. Sugod na ako. Yan, sugod na daw siya. Batik kuling. Okay, sige. OTW. Yan, nandiyan na si kuya. Papunta na siya. Uy, makaka 100 thumbs up pa ako, oh. So, magpo 5 o'clock na. Na tayo? Naka 1 hour na tayo. So, pwede na kayo magdikitan, o wala na tayong bisita dyan. Mag-i-end na rin ako kasi panahon na para magluto tayo. Bukas ulit. See you bukas. At maraming salamat sa mga nagpakulay. Tignan natin si Ako Pangs Vlog kung ilan yung nadikit natin sa kanya. Saan na ba si Ako Pangs Vlog? Nandiyan ka pa ba? Thank you so much sa yung pag-stay. Sa mga nandyan, thank you po sa nagpa-entry. Kay Diyosa, sa aking kuya, kay Nes, Edeline, Ice-Key,
Sino pa? Family Matters, lahat kayo dyan. Hindi ko na kayo isa-isahin kasi hindi ko na kayo kilala. Hindi ko na mabasa yung mga iba. So, thank you so much. More blessings sa ating lahat. Kailangan ko ikaw, tamsak dikit kalembang. Kailangan ko ikaw. Hello, mega shoutout sa'yo. Hindi ako makapagbigay ng joke eh. Pero ililista na kita sa iyong entry ha. Kailangan ko ikaw. Ang pa-entry na to is sa aking 3K subscriber. Baka naman, pwede nyo na ako pag-graduatein para lahat ng entry nyo is mabunot na natin. Ang mapapanalunan nyo is WH, banana, load, Gcash, yun. So, sa entry na to, doon tayo bubunot ng mga mananalo. Yan. Kailangan ko ikaw. Baka naman pwede mo kong i-share. Kailangan ko ikaw. At yan, nakalista ka na rin. Hindi kita mabigyan ng jacket. Hindi maka-jacket yung isa kong phone. Kailangan ko ikaw. Yan. Ito ka na. May jacket na siya. May jacket na. May jacket ka na daw. Thank you. Kailangan ko ikaw. Pwede nyo lahat ipasok yung mga alagad nyo. Pwede yan. Nakarami nga si Diyosa eh. Yan. Yung nakapin, pwede padikit, patamsak, kasi nandyan yung ating sponsor ng banana. Ang aking brother from Saudi. At kung wala nang magpapa-entry dyan, pwede na tayo mag-end kasi naka 1 hour na ako. Kailangan na natin magtrabaho para sa ekonomiya. Salamat sa mga nagpakulay. Salamat sa pag-share. Salamat sa aking kuya, kapatid na nagpakulay. At kay Diyosa. Yan. Si Diyosa ng buhay ng kaliwanagan. Natulog na daw siya. Yan. Thank you so much. Mag-i-end na po tayo. Mag-i-end na ako, kuya, kasi magluluto na catch. At bukas ulit, see you bukas. Meron pa tayong pa-entry. Ito pa, yan. So, nandito lang yan, nakatabi para lalagay ko na lang ito sa box para mas magandang tignan. Itatago ko na lang yung iba. Yan, thank you so much. Bye-bye na, mag-end na ako ha, kasi kailangan natin magtrabaho. Salamat sa inyo, sa mga nag-entry. See you bukas. For 1 hour lang tayo ulit bukas sa inyong entry. Kaya abangan nyo ulit ako bukas sa ating pa-entry hanggang makamit natin ang ating minimiti. Nes Vergara, Diyosa, naka-BG yan. Di naman tulog. Hindi tulog eh, no? Bye, host! Ingat! Ingat din kayo. Ingat. Mag-ingat kayo dyan sa Pinas. At pray lang na malampasan natin tong pagsubok na to. Thank you. Ingat dyan, kuya. I love you. Bye-bye! Bye-bye sa lahat! Uy! Andali! Alagad ni Perez, Aiza. Okay. Alagad ni Perez, bye-bye. Okay na. Nalista ko na yan, di ba? Thank you, Aiza. See you tomorrow. Mag-ano ulit tayo bukas. Thank you.